Sa galit suma. Ayam tayo kayo. Madang sa laso. Kira ka lang madang. Sakit kilo dyan madang. Ito pa nalagro yun ito madang. Pala madam, 40 wong. Sakit, 1/4. 1/4 pa rin pa. Sige, 1/4 na talaga. Pareho da. Ito sa bali na. Kung ano pinasa sa isang pulo. Mas mo naman ito. Puto. Pabili. Sambig. Kami nakala na ka. Nakarap ka na bulukan niya. Tumala mo po si Rin. Walang pinagkabisyon ng video sila. Time check. 3:30 in the morning. Picture dia sika. Ah, bingo. Do. Di, cuma ni. Palpak laikin. Dapat mah. Amek yun. Ito na eh. Bert. Ma. Ay, ubakan niya. Ano yan, Dira? Dira! Ubakan mo. Kaya maaga kang po kasi bagong grupo. Baka ito po talaga to. Tingnan mo na. Nag-throwback kami mga picture natin dito. Ang kakasabit mamaya. Kami nalato na. Babasan. Ya, Kenneth! Maniwala ka sa akin. Teka. Kukuha na ilaw. Ito sabay niya ito. Hey. Okay kayo ang tete, video na.